Maraming mga magsasaka ang nagtatanong at naguguluhan bakit kahit nag-spray na sila ng herbicide ay buhay pa rin ang mga damo sa kanilang palayan. Malamang ka-farmer, ang isa sa mga dahilan nito ay mali ang tamang timing, mali ang dosage, mali ang pag-spray, hindi isa pa ay ang mali ang water management. Kaya sa video na to ay tatalakayin natin at ibibigay ko sa inyo ang 7 araw na guide pang masigurado natin na lahat ng inyong mga damo sa inyong palayan ay mamamatay at ligtas ang inyong palay. Sa ganitong pamamaraan ay masisigurado natin na magiging malinis ang ating palayan, magiging ligtas ito sa mga damo at magiging maganda ang ani ng ating palay. Dito ay tatalakayin din natin yung kadalasang pagkakamali o mga common mistakes ng mga magsasaka, madalas ding itanong sa mga social media platforms at sa iba pa, at ang mga maling paniniwala ng mga magsasaka pagdating sa herbicide. Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm Channel. Kahapon nga ay nag-spray tayo ng herbicide at ngayon ay nasa 24 hours na simula nung nag-spray tayo. Dito na papasok ang paglalagay natin ng patubig. Tandaan natin ka-farmer, sa unang 24 hanggang 48 hours ay kailangan makapagpatubig na tayo ng ating palayan kapag nag-spray tayo ng herbicide. At ang lalim ng ating pagpapatubig ay tama lang na malampasan natin ang mga damo na yan, at ang kadalasan ay nasa 2 to 3 cm. So pwede na nating itaas sa 3 cm. Sa day 1 hanggang dito ay ang mapatubigan ang ating palayan. Ano naman ang hindi natin pwedeng gawin sa ganitong panahon? Ang isa na dapat nating hindi gawin ay ang mag-abono. Hindi tayo pwedeng mag-abono sa ganitong araw. Bakit? Kasi ang nispray natin kahapon ay herbicide, pamatay ng damo, pampahina ng damo, upang mamatay ang damo. At kapag nag-abono tayo sa ganito, nagkakaroon ng antagonist, ibig sabihin nagkukontrahan. Ang abono ay pampataba, samantalang ang herbicide naman ay pampatay ng damo. Dito rin papasok yung ideya na hindi natin pwedeng paghaluin ang herbicide doon sa foliar fertilizer. Bakit? Kasi magkaiba sila ng purpose. Ang foliar ay pampataba, samantalang herbicide naman ay pamatay ng damo. So sa day 1 hanggang dito, i-observe natin ang ating mga damo. At dito ay pwede na tayong magpatubig, basta 24 to 48 hours po pwede na tayong magpatubig. Ngayon, kailan naman tayo pwedeng mag-abono? Pwede tayong mag-abono paglampas ng 5 o mas sigurado kung 7 araw hanggang 10 araw. Pwede na tayong mag-abono simula nung nag-spray tayo ng herbicide. Ngayon ka-farmers, sa pagpapatubig, minsan magtatanong kayo, bakit hindi pwedeng patubigan agad yung palayan pagkatapos ng mag-spray o kahit 12 hours lang? Bakit hindi pa pwedeng patubigan? Kasi ka-farmer, ang 2,4-D o yung mga herbicide katulad ng 2,4-D ay systemic. Ibig sabihin, kapag nagkaroon ng contact yun dito sa mga damo na yon, ay kakapit na yung gamot sa damo na yan. Pero hindi kaagad siya mamamatay. Hindi kaagad instant na mamamatay kaagad yung damo. At i-absorb niya muna yan. Ngayon, pag na-absorb niya na, magkakaroon ng translocation. Ibig sabihin, mula sa part na tinamaan ng damo, unti-unting mamamatay ang kanyang buong katawan dahil systemic. Kaya kapag nabasa agad ng tubig, naapektuhan yung kanyang translocation. Kaya nga napaka-importante rin dito na ang damo ay nasa tamang edad na upang ma-absorb niya yung gamot. Dahil kapag maagang-maaga pa tayo nag-spray, maliit pang damo, hindi niya ma-absorb yung gamot. Matapos ang 3 to 4 days na nag-spray tayo ng herbicide, ay mapapansin na natin ang pag-iba ng kulay ng damo. Naninilaw na yung damo, tapos natutwist na yung kanyang mga dahon. Yun, nararamdaman niya na yung epekto ng gamot. Pero ito ay maramdaman niya mga 3 to 4 days. At sa puntong ito, hindi pa rin tayo pwedeng maglagay ng fertilizer. Kung sakaling sa ganitong araw ay wala pa rin kayo napapansin na epekto sa mga damo, ang ibig sabihin niyan ka-farmers ay pwedeng hindi tinamaan ng damo, o di kaya naman ay mababa yung dosage. Yun, isa sa mga dahilan. Ang pinaka-last na dahilan ay immune. Pero yun ay pinaka-last na dahilan. Yung pinaka
laging pagkakamali ay maling dosage, timing, at yung pag-spray sa palayan. Minsan mabilis yung lakad ng nag-spray, o kaya naman ay yung water management, di ka agad napatubigan. Ngayon sa pagpatak ng 5 to 7 days ay malalaman mo na kung epektibo nga ba yung in-spray mo. Dahil dito malalaman mo na, mamatay na dito yung mga damo kung naging effective. Ito na rin yung pinaka point na kung i-evaluate mo siya kung kailangan mo mag-re-spray ulit ng herbicide, kung kailangan mo ba siyang ulitan ng herbicide. Pero take note ka farmer, kung mag-spray ka ulit, kailangan ibang herbicide na naman ang iyong gagamitin. At akma pa rin doon sa araw ng o sa gulang ng damo at ng palay. Kaya dito napaka-importante pa rin upang maging successful yung pag-spray natin ay sundin natin kung ano yung label na nakalagay sa gamot. Sundin natin kung ano yung instruction ng gamot at huwag nating susubran, huwag nating babawasan naman. Kung anong nakalagay doon, yun lang ang susundin natin dahil yun ang kanilang recommendation. Ngayon naman mga ka-farmers, pag-usapan natin yung mga common mistakes o yung madalas na pagkakamali ng mga magsasaka pag-a-apply ng herbicide. Ang una ay ang maling timing. Sa nakaraang video natin ay pinaliwanag na natin na ang tamang timing sa paggamit ng 2,4-D, nire-recommend nila yung 21 to 28 days. O kung transplanted naman ay nasa 2 to 3 weeks ang kanilang recommendation. Bakit napaka-importante ng timing? Kasi una, dapat ang damo ay ready na mag-absorb ng herbicide. Nasa 2 to 4 leaves na. At pangalawa, dapat hindi pa masyadong bata yung palay upang hindi siya maapektuhan ng i-spray natin na herbicide. Although may mga gamot, mga herbicide na hindi masyadong nakakasira sa palay, pero minsan ang 2,4-D ay matindi na nakakasira rin sa palay. Kaya ito ka-farmer, yung ginagamit ko, yung 2,4-D Amini, ay mas recommended ko sa inyo dahil hindi masyadong matindi yung tama sa palay. At yung mga water vapors nito o yung mga vapors nito ay hindi masyadong lumilipad. Di katulad ng 2,4-D na ester na matindi yung tama nun. At isa pa, mura lang ito. Pangalawang pagkakamali ng mga magsasaka ay ang maling dosage. Minsan ang iniisip ng mga magsasaka, nadadamihan ko yung gamot upang mamatay yung mga damo ito. Pero ang hindi nila alam, mamamatay ngayon damo pero mas maapektuhan din ang kanilang palay. At isa pa, sa sobrang mahal ng mga gamot ngayon, kapag dinamihan mo, mas malaking gastos. At ang pangatlo naman ka-farmers ay hindi pantay na pag-spray. Minsan kasi may mga nag-spray na mabilis at minsan nagkakaroon ng problema doon sa nozzle, no? Nagkakaroon ng bara sa nozzle at hindi na-sprayan ng maayos kahit nasa tamang timing ka na, nasa tamang dosage ka na. Kapag yung pag-spray sa palayan, yung sumablay, tumutubo ulit yung mga damo. Yung pangapat na pagkakamali ay ang water management. Napaka-importante ito kasi kalaban talaga ng damo ang tubig, pero kalaban din ang palayan tubig. Kaya bago tayo mag-spray ng herbicide, at least napatuyuan natin ng 24 to 48 hours yung mga damo na yan. Bakit? Kasi yung mga damo na yan, kapag nakalubog sa tubig, hindi na yan mamamatay ng herbicide. At pagkatapos nating mag-spray, at least 24 to 48 hours naman saka tayo magpapatubig. At ang sunod na pagkakamali ng mga magsasaka ay ang maling gamot ang kanilang na-spray doon sa maling damo. Sa mga palayan kasi natin, meron tayong tinatawag ng mga broadleaves. Ito katulad ng water lily at yung mga sedges katulad nito. Yan. Ngayon, sa mga label ng gamot may mga nakasulat kung anong pwedeng patayin. Kaya minsan iniisip kasi ng mga magsasaka na kapag bumili sila ng herbicide, lahat ng klase ng mga damo sa kanilang palayan ay mamamatay. Pero doon sila nagkakamali dahil ang mga gamot ay mayroong mga specific na mga pwedeng patayin. Tinatawag dyan na selective, no? So nakasulat naman kung anong mga pwedeng patayin sa kanilang mga label. Hindi ibig sabihin na kapag bumili ka ng herbicide, lahat ng damo na tumubo sa iyong palayan ay kayang patayin. May mga pinipiling damo na pwedeng patayin. Kaya napaka-importante bago ka bumili ng gamot, tingnan mo kung anong mga damo ang pwedeng
patayin. Minsan sinisisi natin yung produkto na hindi nakapatay ng damo, pero hindi natin nakita na hindi pala yon ang tamang produkto para sa damo na gusto nating patayin sa ating palayan. At ang isa sa pinakamalaking pagkakamali ng mga magsasaka na akala nila ay tama ay yung pagmi-mix ng mga herbicide. Mga magsasaka ako na nakakwentuhan na nagmi-mix sila ng herbicide kasi akala nila ay effective, akala nila yun ang tama kasi ginagawa naman daw nila yon sa insecticide kaya po pwede sa herbicide. Ito malaking pagkakamali mga ka-farmers kasi may mga label na nakasulat na minsan ay hindi pwedeng ihalo sa ibang mga gamot. Kaya napaka-importante pa rin na lagi tayong magsunod kung ano yung label ng products. Kung anong nakasulat sa kanyang pakete, nakasulat doon yung kanyang direction for use at mga compatibility na nilagay niya doon. Kaya minsan nakala natin tama yung ginagawa natin pero ito pala yung mga common mistakes na ginagawa natin. Maling timing, maling dosage, maling water management, mali yung pag-spray, yung spray ka natin hindi maayos, yung nozzle, mali yung mixture at maling produkto na nabili natin at pinakalas yung hindi natin pagsunod doon sa nire-recommend ng gamot. Minsan mas matalino pa tayo sa gumawa ng gamot, mas alam natin kung ano yung dosage na dapat gawin natin. Subalit kapag mag-stick tayo doon sa kung anong nilagay nila, mas safety ang ating palay doon. Ngayon ka-farmer, dako na tayo sa 5 madalas na itanong ng mga magsasaka pagdating sa herbicide. Ang unang tanong nila, bakit kahit nag-spray ako ng herbicide, hindi pa rin namatay ang damo? Ka-farmer, minsan iniisip mo na baka hindi epektibo ang gamot na nabili mo. Pero ang totoo niyan ka-farmer, baka balik lang tayo sa kanina sa mga maling dosage, timing at iba pa. At baka masagot na natin yan. At isa pa, baka mali yung produkto na nabili mo doon sa gusto mong patay na damo. Hindi lahat ng pamatay na damo ay mapapatay niya lahat ng mga damo. Pangalawang tanong, pwede ba akong mag-apply ng fertilizer pagkatapos kong mag-spray ng herbicide? Katulad ng nasabi ko sa inyo kanina mga ka-farmers, magkaiba ang epekto ng herbicide sa fertilizer. Ang herbicide ay pumatay ng damo, samantalang ang fertilizer ay pampataba ng kahit palay o ng kahit na damo. Kaya sila ay tinatawag na antagonist. Pwede siguro natin gawin mga 5 or 7 to 10 days. Mas epektibo ang gamot at mas patay na yung mga damo na pwedeng makinabang pa doon sa mga fertilizer na itatapon natin. Pangatlong tanong ng ating mga magsasaka, pwede bang ihalo yung herbicide doon sa insecticide o sa iba pang mga fertilizer? Ang sagot niyan ka-farmer ay hindi pwedeng ihalo dahil iba-iba kasi ang kanilang mga purpose. Ang insecticide para sa peste, ang herbicide ay para sa damo at ang fertilizer ay pampataba. Kapag pinaghalo-halo natin yan, magkakaroon tayo ng problema. Kaya ang recommendation, sundin lang natin kung ano yung nasa product label. At ang panglimang tanong ng mga magsasaka, kailan ba ako magpapatubig pagkatapos ko mag-spray ng herbicide? Ka-farmer, pwede na tayo magpatubig ng nasa 24 hours simula nung nag-spray tayo ng herbicide. 24 to 48 hours. Pero dapat hindi tayo bababa ng 24. Kaya kapag nasawsaw ito sa tubig at iba pa, nababawasan yung epekto ng gamot sa ating palayan. At sigurado mababawasan yung pagiging successful niya na mamatay. I-share ko naman sa inyo ka-farmer yung dalawang pagkakamali ng mga magsasaka na akala nila ay tama. Ito pala ay maling akala. Ang una ay akala nila mas maraming herbicide ang ilagay sa isang tangke ay mas siguradong patay talaga yung mga damo. Actually ka-farmer, mali ito. Bakit? Kapag maraming herbicide at sumubra na doon sa dosage na nakalagay sa kanilang label, mamamatay ngayon damo pero maapektuhan naman yung mga palay natin. Which is pwedeng ang palay natin ay magkaroon ng growth stunt, bumaba, mabagal yung kanyang paglaki. At pangalawa naman, akala nila kahit anong gamot na lang bilhin ay mapapatay lahat ng damo sa palayan. Yun nga, napakamali. Dahil ang bawat gamot ay merong selective na mga damo na kaya nitong patayin. Kaya mali ang dalawang ito. At kapag paulit-ulit nating ginamit ang isang gamot, halimbawa nag-spray tayo ng herbicide ngayon at hindi napatay, nag-spray tayo after 7 days naman, ang damo ka-farmer ay nakaka-develop din ang tinatawag na
immunity, no, doon sa gamot, kaya hindi na mamamatay yung damo. Katulad din yan ng mga insekto, nagkakaroon ng immune. Kaya napaka-importante na sundin natin yung level ng produkto at gawin natin yung mga nire-recommenda natin na tamang timing, dosage at so ayan mga ka-farmers, naibahagi na natin sa inyo kung anong dapat gawin pagkatapos nating mag-spray ng herbicide. Ano nga ba ang dapat natin gawin sa unang isang linggo? Kung meron akong ideya na naibahagi sa iyo na bago, ay dapat i-share mo yung video na to sa ibang mga magsasaka upang sila rin mismo ay mayroong matutunan sa video na to. At kung matagal ka nang nanonood ng mga videos ko at hindi ka pa nakakapag-subscribe, ka-farmer, pwede kang mag-subscribe at malaking tulong ito pang mas marami pang farmers ang maabot natin. I-comment mo na rin dyan, ano bang mga damo yung mahirap patayin dyan sa inyong palayan, at ano bang herbicide ang madalas ninyong gamitin o pwede nyong i-recommenda sa iba nating mga magsasaka dahil tried and tested nyo na ito. At syempre ka-farmers, don't forget to like ang video na to. Maraming salamat. Sa susunod na video ay papakita ko sa inyo ang resulta ng 2,4-D dito sa ating palayan, at ipapakita ko na rin ang susunod na split application na gagawin natin. Dahil kung maalala nyo, nakaraan nung nasa 12 days pa lang ang ating palayan o nasa 14 days ang ating palayan ay nag-apply tayo ng complete fertilizer. Pero dahil nga nadaanan ng baha ang ating palayan bago tayo nakapag-apply ng abono, kaya ginawa natin yung split application. At ganon din mga ka-farmers, bibigyan ko na naman kayo ng panibagong information kung kailan nga ba natin gagawin ang second fertilizer application dito sa ating palayan upang tuloy-tuloy ang ating palay na lumaki, gumanda, at syempre ang kasunod dyan ay magandang harvest sa ating palayan. Kaya kung sa palagay mo bitin yung video na to, pwede mong panoorin yung nakarang in-upload ko nakarang araw na video. Doon mas makikita mo kung paano ang tamang pag-spray namin at iba pang mga information na hindi mo narinig sa video na to. Kita-kits tayo sa susunod na video.